guys! Hello! Nandito ko ngayon sa ano? Ano ang pangalan nito? Ano ang pangalan ng resort? Villa Salome. Nandito ko ngayon sa Tiwi Albay. Napakalayo, di ba? From Santo Domingo, nakarating akong Tiwi. So, nandito ko ngayon sa Villa Salome Resort. Yun yung entrance sa inyo sa mga. Lalo akong dalang, may dala akong ano. Ikaw ba? Wait lang. Ayun yung ano. Oh my God. Char. Ayun yung entrance niya. Guess what ko anong gagawin ko dito? Alam? Ayun guys, so may pool, tas may bilyaran. Ano yun like? So yan guys, dito yan sa Tiwi Albay. Hindi ko lang alam kung anong barangay to, pero yan yung pangalan ng resort. At meron siyang bilyaran sa loob. Ayun yung bilyaran. Tapos meron ding pool. So yun guys, nakapasok na ako. May ano kasi, may radyo. Ay, may sound. Shoutout sa kanya. Saan ba? Saan daw? Ano, may sound kasi. Kaya sa pag-upload ko nito, meron na tong nakano na to. Ang tawag doon, basta yun na yan. Mag-makeup. Ayun yung pool. Ito lang din alam. Ito lang naman lang. Meron dito ang yan. Babae lang sa makeup mo. Oh my God. Dito po sa kanila, diba? Dala ng kailangan. Ini lang medyo wet, pero okay. wala man daan. Mix of violet and pink ang ginamit ko lang. So yun guys, yan yung ano. Oh my gosh! Ang ganda ng outcome niya! Babae ako dito. Yes, babae ako dito sa makeup na to. Sabi na So yun na guys, oh my God! Babae ako dito! Ay, be. Kasi mag-isip tayo. Ayos ko yan. So yun na guys. Oh my God, Barbie! Barbie siya Kuya Hans. Diba? Barbie. Hi! Shoutout kay Kuya Hans. So ito yung magpipicture sa akin. Si Kuya Hans. Yan. What is up, my boy? Kasi yun guys, ano, pinapawisan ako. So ito na guys, yung final look. This is the final look. Kasama dyan yung hair. So guys, this is my final look. So yan, nag-dress na nga pala ako na black. Yes, black yan, tsaka boots na black. So yan. Wala dito mirror. Saan na dito yung kanina? May ginamit niya ng salamin. Wala na. Oh my God. So yan siya. Yan, magpo-photoshoot ka pala kami para sa yung sa pre-debut photoshoot. So
So, yan na yun guys. Anong oras na ba? Oh my God, 7:06 na. Kasi matagal yung pag-makeup, tapos yung hair pa, tapos late nga yung pag-fake nails ko. Tapos hindi pa siya yung pantay, pero hindi na yun mahalata. Kaya na yan. So yun guys. Feel na feel! Oh my God! Ang galing yung nag-makeup kasi light lang siya, diba? Yan yung gusto nyo, yung light. O diba, babaeng-babay ako sa light makeup. Siya rin wala. Yan, yun. Hindi ba na nasa ilit kasi? Kasi, kita ka. Straight lang konti. Yarn. Okay, live. Kuya portrait. Kita. Sandali. Dito ako magpunta. So, kakuya, dito kakuya. Portrait lang yung ito lang ano kakuya. Yan. Gusto mo nakaganon? Yeah. Please, look there. Mag-billiard ka ba no? Mag-billiard ka. Dito ka lang mag-ball. Ha? So yun guys, nakatapos lang ng first set. So second set na ako. Yung pants na, yellow pants. Tapos, si Kin siya. Kamalangay ko lang yan. Yan, itong pants. Tsaka yung black na dito. Di ba nila? So, masin siya sa kasi ito. Ano dito? Ito lang? Oo, ayun lang. Tapos yung black din. Ganyan. Nagbibihis mo na ako. So yun na guys, nakabihis na. Ito na yung ano ko, yung next set. Ano siya, yung damit ko itong black, tapos yun ano ko lang, parang siya crop top, kasi dapat crop top para sa niya. So yun o. Ito niyo ba? Tapos nakapants ako. Yes, yung boots ulit. So yun na siya. Hindi ko kita. Masaya na yun guys. Tapos kunting, hoy, baka sabihin nyo, ang arte ko na. Hindi kasi ano lang, parang binabagay ko lang sa ano. Hindi naman sa, hoy, photoshoot lang to ha. Wait lang, meron kasi, nag-videoke kasi sila, yung marami kasi silang magkakasama. Nagkataranggal na yung ano ko, yung fitness. So ayan, pera. Tara, let's go. Ayan. Ayun, sige.
Diba? Mas bagay siya sa outfit. So yan guys, ang cute ba? Wait! Go! Kuya! Only dancing now, thinking to live again. Never I used to be shadow of life when I was over there. Broken man, not alone. Need to stand, need to gather with my soul. You must push it. What about? Yeah, I'm begging, begging you. Don't put you out there now, baby. I'm begging, begging you. Don't put you out there now. I'm fighting hard to hold you. Just can't make it up. Matanglay pala ng cellphone. Battery low ka na. Puro nga, nagkakanta. So yan guys, nandito ko sa Nabi nila. Ang cute ng Nabi nila. Tapos ayan, actually tapos na yung shoot, yung pag-shoot. At ito yung dala kong gamit. Ang oras, anumang oras na, wait lang, nag-video okay kasi. It's, oh my god, 9:18, alas 9. Tapos guys, sa Tiwi to ha, kasi Santo Domingo, next is Tabaco, next is Malinaw. Tapos Tiwi, basta malayo to guys, 1 hour yung biyahe. Tapos kung gusto niyo naman yung mga taga rito lang naman, yung mga taga Tabaco or Santo Domingo na gustong mag-resort, yan dito sa Villa Salome. Villa Salome Resort. And guys, so ito nga pala yung naman ng resort na to. Okay, i-ano ko na lang to kasi basta yun, kasi nga may video okay. So ito yung nila yan. Ito yung mock-up nila, yung parang bar, gano'n. Tapos ito yung Villa Heart. Yung Villa Heart. Tapos yan. Meron dito pool. Ayan yung pool, pwede kayo dyan maligo. Then meron dito yung mga cottage. Ayan o. Tapos dito tayo sa mga friend natin, mga new friend. Hi! Hi guys! Hi guys! Alam mo yung makita yun? So ayan sila. Cover up na lang. Alam ka rin? Thank you! Bye-bye! Bye-bye! Thank you! Next time naman! Sana ako makapagod. Sayang, kaya ko siya mag-makeup ako lang sa ko! Yun, di siya mag-makeup mag-ayun ng tayo. Ay, ako. Makita ko mag-makeup sa ko. Hindi ko body ko. Thank you! Oh, sige, bye-bye! Bye-bye po! So yun guys, okay na. Let's go. Bye-bye! Bye-bye po. Thank you! So ito na guys.
aking gamit. Bye-bye!